Kumusta yung mga Philippine Army na nakatalaga sa pulo ng Palawan? Ako nga pala si Paulo Alhamnida. Tsaka sa mga Bisaya natin dyan, mga BTS by. Ngayon dadaan natin ang mga BTS memes. Gusto nyo mag-react ako dito eh. Parang papatayin nyo ako pag hindi ko ginawa eh. At ang mga memes tungkol dito. Tingnan natin na meron sa BTS eh. May giveaway tayo sa dulo kaya panoorin nyo lahat. The BTS meal by Macdo Philippines. Yeah, we're here for the BTS meal. Oh, damn badge. And fries. Drink tsaka fries? Oh, naku po, kailangan ko ito makain. Makabagong mga pagkain. Chicken McNuggets. Ngaling. Di man lang pinaulit sa kanya eh. Ano ba, nagmamadali ba siya? Nuggets. And one more thing. Ba? Two more things. Dalawa! Sweet chili sauce. Naku, makabago na namang sauce. And Cajun. Sweet chili sauce. Meron ako dito, 50 pesos. Cajun. Ito Cajun kasi sa barbecue nila. Hindi siya sa barbecue, di ba? Get the BTS meal at McDonald's. Yun na yun? At least may tono yung paparapapa nila. Yun na yun? And Cajun. Kinakabahan ako magkano to. Pag ito lumagpas sa 300. Kaya akin mga memes let's check galing sa CTFU Mars, McNuggets meal nuggets, price chicken 211, BTS meal. Oops, sandali lang. Sabi sa comments, hindi wala pa naman June 11 pa daw lalabas to, kaya wala pa official pricing. Pero tandaan nyo, pag ito tinapat-tapat nyo, pag mas mataas na yan sa 50% o 40% sa original price, scam na yan. Malapit na sa scam yan. Kung 20% sige, siguro kasi sinusuportahan mo yung boy band. Pero tingnan natin, pinakabago ang kanilang binibenta daw dito ay itong Cajun tsaka sweet chili sauce. Tingnan natin kung dinagdagal na ng MSG itong nandito sa kukunin ko nga. Kaya kinuha ko pa. Hindi tulad dito. Itong sweet chili sauce. Pag walang patak ng pawis ni Jimin, Jonghyun, Jumanji dyan. Yeah, we're here for the BTS. Jumanji. Na hindi ka pareho ng lasa nito. Ayoko. Gusto ko tinalsikan yan ni Jumanji ng sweet chili sauce na napawis niya, ha? Sunod! Galing kay Azmin. Meron na? Baka sa ibang bansa ito. Sabi ko na ba ito mangyayari pag kinain ko yun. Pag kinain ko kanilang Jumanji meal. Ang sarap ng Jumanji. Sunod! Kaya ba siyang BTS mo kasi Violet? Di ba sila yun? Di ba Army yung Violet? Yung... Sunod, galing kay Alike. Just something that frustrated me this late. We have Jollibee delivered via Grab. Chicken. Looks like a normal chicken. Ba't may green? Parang sinabon. Wow. Tuwalya. Hindi na ba ito kare-kare, Chicken Joy? Jollibee! What? Hindi ba ito fake? Kadiri. Jollibee ba? Worst experience ever. Had Jollibee delivered. Mukha siyang chicken, di ba? Tigas eh. Punta pa yung bata sa likod. Babasa Chicken Joy! It's not lang. chicken. It's a towel. Chicken towel. Worst experience Jolly ever. towel. Had Jollibee delivered. Ngayon kasi ma, pinagsasama na yung laruan dun sa pagkain. Hindi na sila magkaiwalay. Hindi ba niya pwedeng kasuhan to? Kasi hindi ba endangerment yan? Ito yung mga basahan na pinanlilinis na talaga ng stainless eh. Mukhang legit naman tong account. Siya na bahala. May lawyer naman niya. Mukhang taga-bangko siya nagtatrabaho. Pasok sana sa BTS bill! Alam, hindi papatalo Jollibee sa McDo. Yaling kay Dubstol. May price kayo? Yung meron kayo nung pangbayot na price. Yung BTS bayot. Cancel! Wala pa? Wala pa?
Wala pa June 11 pa, hindi ka nakikinig. Ay, makaka-cancel ka sa Twitter niyan. Yeah, we're here. For Yung BTS bayot. Let's argue what is the best part. Siyempre, yung tuwalya, di ba? Yung tuwalyang parte ng inner intestines ng kare-kare version ng Jollibee. Wala na nung sino K-pop bias mo. Ang bias ko dito kasi talaga wings eh. Oh, masarap talaga yung collagen dyan eh. Breast pag sa tao lang. Paa pag wala kang pera. Di ako kumakain ng ulo. Kumakain kayo ulo. Thai part para sa mga konichiwa ko yan. Hey! Sunod. Anong K-pop meal? Tangkili ka na sarili atin. Asa na Aldab meal ko, ha? Walang laman na laro. Ano ba? Anong Pasko walang laman na laruan? Kainin mo yung Jolly Towel. Sunod. Lahat talaga may panlaban eh, no? Ito ginagawa ng Minute Burger. Galing kay Beatlog. Ayaw ko bakit bagay na ito yung pangalan ng gumawa. Maraming salamat. Ako, bakit hindi ka nagbebenta ng ice cream, Minute Burger? Galing, nasa ng sabaw? Nasaan yung sabaw? So kayo nagtaka ka pa eh, no? Yan yung mga dapat pinapalabas eh. Ito yung mga pinapalabas sa venue. Nasaan ang aking BTS bill? Sabi niya meron Jimin Jumanji dyan. Jungle Book. Ba yan ang hina? Ganito dapat yan eh. Pare, ang hina ganito yun eh. Ano? Yung gusto niya maging bida pero kinulakan sa energy. Tapos energy ng BTS gusto ko eh. Sunod. Isa akong Jimin Bias. Jubble in the morning and in the night. Hey! BTS! Sunod. Sabi ka tayo, Dynamite. Eto, bibiling ko to kahit magkano pa yan. Kahit 10 piso, isang piraso niyang hype na Dynamite. Okay lang. Hindi ka solid na BTS. Dapat violet yung yan. Contours niyan. Palitan natin. Tuturuan kita paano mag-iisang tunay na BTS. Kunin mo lang yung tayo ni Barney. Ayan. Alam mo na. I-feel mo lang to. Yan, isang tunay ka ng BTS. BTS branding. Sunod. May BTS sa McDo. May tangke ba sila? May tangke ba sila? Yung T sa BTS hindi naman tangke. Kaya nyo ba labanan ng Jollibee? Ito ang tunay na army. Lahat nag-i-interconnect sa BTS zone. A normal day. Galing kay Cream. Maraming salamat. Kaya ba labanan ng 5 sumasayaw? yeah, we're here. For the BTS. Jumanji. Sunod. Hamputam nito naman. Yung button screen title. Selling my BTS paper bag plastic cup and bill for only $25. 980 pesos with free shipping. I'm sure may gagawa din talaga niya. Kahit alam ko anti-trip lang to, may gagawa talaga. Yung mga die-hard na batang fans na wala nang preno sa kanilang pagiging fangirl or fanboy. Wala namang masama maging fangirl, fanboy. Pero lahat naman ng sobra ay masama. Diba? Sobra kasi MSG. Sunod. Ano na naman? Galing kay Coconut. Iba kasi nega sa ibig sabihin sa Koreano. Ano ba yan? Kahit hindi ako level 68 Philippine Army, alam ko yan. Nega in Korea na yan. Ikaw. Very informal with the same. Kora na yan ha. Hindi pa yan. Chicken joint. Meron ba kayo ganito? BTS? McDo? Wala. Hindi nyo madadaan sa sayo. Mapapasayaw ka na yan pag natik mo yan. Sayaw ka papuntang langit. Ito pag nakagamit ka na ng ilang beses. Sunod. Biggest crossover. Yan o! Among Us! BTS meal. Kailangan sumasayaw din yan. Parang biling ko. Magkano to? $1,400. Magkano yun? 60k lang pala. Mura lang kasi. Hindi ka tunay na army of fangirl or fanboy pag hindi mo ito kakambilin. Among Us reference na naman. Haha. Laugh trip. Galing. Coconut ulit. Munggo. Among Us. Well, at least creative yung pagkakagawa niya.
Kasama ba? Dapat yung sinabay sa BTS meal. Para talagang Pinoy na Pinoy. Kasi kaya daw walang burger yun. Oo. Invest na ako sa hype ng BTS meal na to. Kasi daw, para daw pang kalahatan. Siyempre, pang masa dapat. Kaya daw walang burger daw kasi marami daw mga bansa na, siyempre, ano to pang worldwide na international na pagkain na hindi makakakain nun, ng karne. Eh di wag nilang bilhin. Tanggalin nila doon sa order. Ba't kami mag-a-adjust? Diba? Sila yung may gusto eh. Kasi daw hindi daw pwede sa relihiyon nila. Di tanggalin nila sa order. Pero ba't may option doon? Pwede mo tanggalin. Iba yung presyo. Galit ang army niya sa Palawan. Yeah, we're here. Sunod! Galing kay Eagle Dugo. 원스가 귀와 마음으로 함께 듣고 공감하며 위로하는 곡이다. Nakakampanya. Si Momo ba to? Siya lang kilala ko dyan. Kunin mo yung 500! Madali na si Momo ba yun? Tama ba? Chong yun? Gio? Hindi ko alam. Kakamukha sila sa akin. Paulo cancelled. Kunyari may pake. Sunod, galing kay Rico. Ano naman? BTS Bayot. BTS Bayot. Tama na! Lagi nyo kami inaaway! Bayot. Hindi! Lalabanan namin ng mga hater ng BTS! Bayot. BTS na bayot. BTS ang mga bayot. Ayoko na. Kalakpakan! Magaling! Sunod! Maraming salamat, Jonas. Galing kay JM Gaming. Galing kay Christian. Ano, panood ko na to eh. Nakura-kura na rin ako nun eh. Alam ko yan! Sunod at panghuli, galing kay Unknown Dark Zane. Hindi ko ata ito naabutan. Ano to? Hindi ko to alam, men. Jollibee is confirmed. Hindi ko alam kung ano to. Pero, natapos na natin BTS. Kung gusto sumali sa giveaway, i-like nyo yung video. Malalaman ko kung hindi. At i-comment nyo bakit kailangan kayo manalo ng BTS meal giveaway pagdating ng June 11. I-comment nyo pati yung Twitter nyo. Nasa description ko yung Twitter ko. I-DM ko kayo pag kayo napili. May pinakamaraming likes. Pag hindi nyo ako napatawa, hindi nyo napatawa yung mga cancer, hindi kayo mananalo sa BTS meal giveaway ko. Ipapadala ko via Grab yung BTS meal, diba? Para safe lahat. So, ito tatapos sa ating BTS meal reaction. Kung gusto nyo gagawa tayong review pag lumabas to sa June 11, paabutin nyo ng 30k likes yung video. Huwag nyo matin like, share sa mga puta mahindahan nyo ang friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Anyong, Paulo Hamnida.